Hello mga kapengyo! It's me, JemYT Vlogs. Marami na po akong tutorial about sa Gcash services pero hindi ko pa po na ituturo kung paano gumawa ng Gcash account. So ngayon po, ito po ang aking ituturo. So if you're interested, just keep on watching. Malamang po yung iba dyan ay ito ang itatanong. Pwede ko bang gamitin ang aking SIM na token text? O kaya Globe? O kaya Smart? Ang sagot po dyan ay yes! Pwedeng-pwede. Ito po ang sagot ni Gcash sa tanong na yan. All networks can enjoy all the Gcash services such as buy load, send money, pay bills, and more. All users, whether Globe, Smart, Sun, or Token Text. Ayan po ha, malinaw po na all networks na po ay pwedeng gumamit ng Gcash. Ayan po, pag natapos nyo na po i-install ang Gcash application, i-open nyo po yan. Then, pagka-tap nyo po, makikita nyo po dyan ang enter your mobile number. So, ilagay nyo lang po dyan ang inyong CP number. Ang mga lalagay nyo lang po dyan na number ay yung kailangan po yung active po. Yung active po na SIM nyo, yung nakakatanggap pa po ng message. Kaya kailangan po na active talaga yung number na ilalagay nyo kasi may magte-text sa inyo at yung code na yon ay kailangan nyong i-enter dito. So, tap nyo lang po yung next. So, sumunod po niyan ay may nag-text po kaagad sa iyong CP number ng authentication code galing kay Gcash. So, open nyo lang po yun, then i-enter nyo sa iyong Gcash application, then submit nyo po. May nakalagay din po doon kung wala po kayong nare-receive, i-tap nyo lang din po yung resend now. Then, pagka-submit nyo po, meron pong magpapakita na ganito. Yung registered na information. So, ilagay nyo lang po doon ang inyong information katulad ng inyong pangalan, yung last name nyo, yung birthday nyo, yung address nyo, at ng iyong email address. Then po, i-review nyo lang po ang inyong mga information na inilagay. Kailangan po talaga ay yung mga tamang information ang ilalagay nyo. Then, sunod po ang yung MPIN. Kailangan nyo na po mag-set ng inyong MPIN or yung password nyo sa yung Gcash account. Ang MPIN po ay ito po yung magsisilbing password nyo tuwing i-open nyo ang yung Gcash account. So, kailangan po para po sa inyong security, kailangan po ito ay hindi madaling mahulaan ng ibang tao katulad ng mga yung birthday nyo po. Marami pong nakakaalam ng birthday nyo. Yung katulad ng mga number na pare-parehas, yung 111 o 000, dapat po hindi po ganon ang ilalagay nyo ang mga password nyo para hindi po kayo madaling ma-hack. Ang yung nilagay nyo naman ay yung talagang mahirap at hindi na po magagaya ng iba. Kailangan kayo po ay hindi nyo naman po makakalimutan ang inyong nilagay. At lagi pong sinasabi ni Gcash, never share your MPIN with anyone. Yun po, pagka na-set nyo na po ang yung MPIN or yung password, submit nyo na po, itatap nyo na lang po yung submit. Then, meron pong mag-text dyan o magpa-pop up sa inyong screen na congratulations, we've successfully created your Gcash account. Proceed to login. So, yun nga po, dahil okay naman na ang ating Gcash account, turo ko naman sa inyo ngayon kung paano i-verify ito. So, itap nyo lang po ang yung Gcash application. Then, login nyo po yung MPIN or yung password. Then, punta po kayo sa inyong profile. Then, dyan nga po sa inyong profile, makikita nyo yung bilog dyan. Sa baba nyan, may nakalagay dyan ng Verify Now. So, itap nyo lang po yun. Then, pagka pinot mo po ng Verified Now, choose mo din yung papakitang Get Fully Verified. Then, ayan nga po, kailangan po dito ang valid ID. O kahit isa lang po na valid ID, okay na po. Picturean nyo po ang nasa harap at sa likod. Kailangan po yung pagkakapicture nyo po ay malinaw. Then pagkatapos nyo pong napicturean ang iyong ID sa likod at saka sa harap ng iyong ID, ang sunod naman ang iyong mukha o yung selfie. Magtitake kayo ng iyong selfie. Kapag natapos na pong na-scan ang iyong mukha, meron po ulit sa next page magpapakita yung fill information. Kailangan nyo pong fill upan yun. Yung meron po dyan ID type na nakalagay, kung ano po yung type na pinicturan nyo doon kanina, kung humid ID ba o yung
national ID nyo. And then, ilagay nyo din po doon ang ID number. Then, yung first name, last name, middle name, ganyan. Then, meron naman po nakalagay doon na box na maliit. Kung wala po kayong middle name, pwede nyo pong i-check dyan. Then po, ang inyong address. Then, i-review nyo lang po yung information na inyong pinilapan. Then, mag-agree lang po kayo doon sa terms and condition nila. Then, itap mo na po ang confirm. So, kapag na-confirm nyo na po at na-submit nyo na po ang inyong application, i-review pa po nila iyon. So, ayan po, ipapakita ko po sa inyo kung ano po itsura ng na fully verified na po na Gcash account. Dito po sa aking dashboard, makikita nyo po dito ang lahat ng mga services. Kapag na fully verified na po kayo, magagamit nyo po lahat yan. So, punta po tayo sa ating profile. Dito po sa ating profile, may nakalagay dyan na basic level, semi-verified, and fully verified. Ayan po, makikita nyo dito kung talagang verified na po kayo. Ngayon nga pala sa mga kapengyo ko dyan, kung hindi pa po na-update ang yung Gcash application, ay update nyo po muna. Ito po yung bagong update ngayon ni Gcash, yung may mga star na po, alam nyo na po, magpapasko na. Kaya pati itong Gcash application ay magpapasko na rin. Kaya meron na rin star na nakalagay dito. So, punta lang po kayo sa inyong Gcash application, may nakalagay naman po doon update. Pindutin nyo lang po doon para mag-update. So, ayan lang po. So, hanggang dito na lang po mga kapengyo ang aking tutorial. Hope may natutunan ka sa video na to. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, comment, share, subscribe, at pakiclick mo na din ang icon bell para ma-notified ka pag may bago akong upload. So, see you again next time mga kapengyo. Bye-bye!